Ilorico. Apelido? Panigwa. Anong sakit mo? Sinasabi mo? Yung pag natulog ang madaling araw, may sumasakal sa akin. Nahihirapan ako na. Yung sumasakal sa'yo, may itim, mapula, etc. Minsan na ano ko, anino eh. Anino lang. Tapos, pero nagigising ka naman. Nagigising naman ako. Tapos, hindi ka hinihingal. Yung ano, di na ako makahinga. Tapos pag nagdasal na ako sa Panginoong Jesucristo, yun. Nawawala. Nagigising ka. Susubukan natin, ha? Okay, salamat. Kung makikipag-usap ka bilang instrumento ng Panginoon, babae ka lalaki talaga. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae. Sige. Sige, kung babae ka. Sige, ano bang kinagagalit mo dito sa batang ito? Wala. May galit ka ba? May inggit ka ba sa kanya? Eh, bakit nasa loob ka ng katawan niya? Bakit nasa loob ka ng katawan niya? Ano? Anong gagabay? Lakasan mo! Gagabayan mo siya! Gagabayan mo siya? Sa paggagamot! Babae ka? Ano kang nilalang kung gagabayan mo siya sa paggagamot? Puti! Puting ano? Puti! Puting ano? Puti diwata! Puting diwata? Kung diwata ka, bilang instrumento ng Panginoong Kristo, ipapakilala ko sa iyo ang aking sarili. Lumabas ka, Rafael, sa aking katawan at ipakilala mo kung sino talaga tayong dalawa. Kung diwata ka, kilala mo ba ang totoong nasa harapan mo? Ha? Angel. Angel ng ano? Espada! Angel na may espada. Si Saint Michael ang may espada. Naintindihan mo? Kala ko ba diwata ka? Kung diwata ka, kung totoo kang diwata, dapat alam mo na kung sino nasa harapan mo. Naintindihan mo? Alam ko naman nasa loob ka ng katawan niya. Nagparamdam na sa akin yung mga anghel ko eh. Ako wala akong diwata, pero may mga anghel lang ako, ha? Sige. Pagbibigyan kita, kalasin mo yung nilagay mo sa kanya at huwag mo siyang gabayan. Ang aking ama pa rin ang may karapatan gumabay sa kanya. Kalas. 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 Amen. Kalas. Sige, kalas. Saan ka bandang diwata? Saan ka nakatira? Saan lugar? Saan lugar ka nakatira, diwata? Simula bata pa. Simula bata ka pa, ano? Sabay ko na siya. Gabayan mo na siya? Sigurado, kalasin mo lahat yung nilagay mo sa kanya. Kung diwata ka, hindi mo siya pwedeng pangunahan. Okay, kalas. Diwata. Anong klaseng diwata ka? Kalikasan? Kalikasan! Kalikasan ka o ano ka, halaman? Puno? Ano? Puno! Yung totoo, lahat ng sinasabi ko yung totoo. Anong klase ka diwata? Sa puno ng ano? Puno sa palok! Puno ng sampalok? May diwata ba sa puno ng sampalok? Niloloko mo ba talaga ako? Kung ibang manggagamot na isaan mo, ako hindi ako may isaan mo, bakit magpapakita sa yung angel ko kung totoo kang ano? Ha? Kalas! Kalasin mo. Bakit sabi dito, iksa ka lang maitim? Bakit mo siya? Kung diwata ka at gabay, di ba sabi mo gabay ka niya? Diwata! Di ba? Di ba sabi mo, ha? Ngayon, tatanungin kita, bakit nananaginip to na masama tapos hindi mo naman kinokontrol? Kung totoo kang gabay niya, dapat kaya mo siyang proteksyonan. Ha? Walang gabay-gabay dito pa sinungaling, ha? Okay. Ano ka talaga? Yung totoo, pipitikin kita sa loob ng katawan niya, maniwala ka. Kapre! Kapre? Kapre! Kapre. Sabi niya, sinungaling. Okay, kalas, kapre. Babae ka lalaki? Lalaki! Sabi niya kanina, diwata daw siya, di ba? Balat kayo. Ngayon, baliktad na ngayon, ha? Malaram to. Alam ko naman sinungaling ka. Kalas! Baga sa malaram sa Kapampangan, nasanay na po ako ano na to. Tagalog. Sige, kalas, kapre. Bakit mo siya sinasaktan? Bakit mo siya pinapanaginipan na masama? Matagal ko na siya kukunin. Bakit mo naman siya kukunin itong taong ito? Ano naman pag-aari mo sa kanya? Natutuwa na. Natutuwa ka sa kanya? Saan ka nakatira na kapre? Sa malapit sa bahay nila? Sa likuran ng bahay nila? Sa dating bahay nila. Sa dating bahay nila. Sige. Sige. May dati ba itong bahay? Oo, dati. Kalas. Ba't nagsisinungaling ka? Diwata ka? Kanina yung kasama. May kasama siya? Dalawa sila? Mamaya, tatawagin ko talaga yun. Mabait yung isa. Sinong isa? Yung diwata. Anong klaseng diwata? May latang diwata, may mga pangalan. Kalas mo muna, kapre. Ay, wala na. Anong dasal ginawa mo sa kanya? Wala. Paano ka nasa loob ng katawan niya? Hindi naman kita tinatawag. Kalas, kapre. Hindi mo siya pwedeng kunin, naintindihan mo? Wala na, meron pa. Wala na. Huwag na sa papakalaman. Opo. O gusto mo, tagalan na lang kita ng hininga.
Gusto mo? Ayaw po. Ayaw mo? O sige, ikaw diwata ang sinasabi mo. Ikaw ba talaga diwata? Tinatawag ko yung diwata. Sa pangalan ni Screw. O, diwata ka ba? Totoo. Ano? Yung totoo. Diwata ka. Anong diwata ka? Ano? Anong klaseng diwata ka? Manggagamot ako ng tatay niya dati. Manggagamot ka ng tatay niya dati. Eh, ba, nasasaktan kita kung manggagamot ka ng tatay niya? Hindi ko alam. Oy, wala. Mahina kang diwata. Eh, kaharap mo, simpleng anghel lang ng Panginoon Kristo. Pipicture din lamang eh. Tapos, tinatalo ka lang niya. Ay, nako, pati kami pinagdadaya-daya mo ko. Ano naman dahilan? Sige, pagbibigyan kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Magandang usapan to. Dati kasi nalaglag siya sa truck, sinaloko lang siya. Ulo-ulo. Dati, nalaglag siya sa truck. Yung camera mo, hindi tinatama ng kamay mo. Hindi. Yung dati, nalaglag siya sa truck. Sinalo mo. Oh. Ikaw ay gabay ng tatay niya manggagamot dati. Yung totoo! Opo. Sige, ang naging boses babae na. Sige, yan lang naman ang gusto ko. Kapre na nakit sa kanya. Ngayon, itong diwata. Anong pangalan ng diwata? May kilala akong diwata eh. Anong pangalan mo? Isa sa pangalan ng Jesus. Sisibating ko ang puso mo pag sinungaling ka. Anong pangalan ng diwata? Sa pangalan ng Ama. Ayaw mo taga. Ano? Binky. Binky. Yeah. Anong kalikasan ka ng diwata? Ayaw mo taga magsalita. Alaman. Sige. Madali ako kausap. Sinalo mo siya dahil ano? Kasi yun ang pinangako ko sa kanya, gagabayan mo siya. Kanino mo pinangako? Sa tatay niyo o sa kanya? Tatay niya. Kasi sakitin siya. Sakitin siya yung bata. Oo. Matagal ka ng gabay. Opo. Matagal na. Opo. Ngayon, bet mo siya tinuturuan maggamot dahil wala naman siyang basbas ng aking ama. At pangalawa, ang mabuti sana kung tatay niya ang kausap ko. Naintindihan mo? Opo. At pakiusap ko lang, kung totoo kanyang gabay, gabayan mo siya. Naintindihan mo? Kung totoo talaga ha? Pero pag bibigyan kita, mabait naman ako eh. Yan ka pa rin yan. Itapon mo, di ba, diwata ka? Wala nang problema yung kapre yan, madaling pitikin lang yan. Ikaw, kapre, makinig ka muna sa akin. Aray, aray. O, di ba, nag-iba boses? So, laki, di ba? Kapre! Oo. Anong pangalan mo? Mamaya tayo mag-usap, diwata. Kapre! Diego. Diego! Taga saan ka? Sabi sa palo. Sampalok! Oo. Naririnig mo ako, diwata? Naging boses babae na kalit, di ba? O ngayon, ikaw kapre, at diwata, di ba ikaw gabay niya? Bakit hindi mo kayang pukpukin yung kapre niyan si Diego? Ikaw Diego, hindi pa kita pinapakawalan dahil ba sabi siya, sineselyuhan ko ang taong ito na walang makakapasok dito kung meron man talagang totoo. Nakasanib sa kanya, naintindihan mo? Naintindihan mo na? O sige. Kapre, pagbibigyan kita. Diego, ilang taong ka na Diego, kapre? Ilang taon na lang kung tanda ng mga kapre, marami na akong kilala. Gaano katanda? 100 years, 150 years, ilang taon? Sa panahon nyo, ilang taon kayo? May gitna, 1,000. 1,000? 1,000 taon? Sige, pagbibigyan kita, yan ang gusto mo ha. Kalasin mo lahat yung nagay mo, kapre. Mamaya na kita papakawalan, naintindihan mo? Ikaw, diwata, makinig ka sa akin. Alam ko, naririnig mo ako. Kinukunik ako ng Panginoon at mga anghel ko na binigay sa akin. Ela, pakiusap nga, nakalika nga rito, may tatanong lang ako sa'yo. Yung diwatang ba yan, ipag-translate mo nga sa utak ko talagang kung totoong diwatang ito. Pasalamat ka, sabi ni Ela, totoo. Pagbibigyan kita, ngayon hindi kita sasaktan. Kung talagang gabay ka niya, gabayan mo siya. Eh bakit ka nahawakan ng mga anghel ko? Di ba nagulat ka? Hindi mo alam. Siyempre walang tatalo sa anghel ng Panginoon Kristo, naiintindihan mo? Ngayon, kung totoong diwata ka, meron pa akong huling tanong sa'yo. Ilan liwanag na sa paligid mo? Ilan anghel lang ang pinababa ko? Ilang anghel lang ang pinalabas ko sa katawan ko? Pag nagkamali ka, may liwanag ka ba nakikita? Meron? Ilan? Dito, dalawa. Dalawa? Hindi ko alam kung dalawa to, marami. Marami? Oo. Sa saan? Dito. Ayan. Saan? Dito sila. Andyan? Oo. Nakapaligid sa'yo. Oo. Ikaw kapre, ilan liwanag nakikita mo? Marami. Marami? Oo. Nag-i-propose niya, no? Ano? Iinto ka na kapre, di ba? Ayoko na. Ayaw mo na. Bakit mo siya sinasakal? Bakit pag nananaginip siya sinasakal mo? Anong dahilan? Bakit trip mo to? Tinitesting ko lang siya. Tinitesting mo kung malakas ang kapangyarihan niya. Oo. Masensya ka. Tatay niya kasi manggagamot to ng panahon. Kaya binigyan siya ng gabay. Oo, magagamot niya. Lolo niya. At lola niya.
lolo niya, ginagawa siya, lolo niya. Sige na. Papakawala kita. Ano pangalan mo, kapre? Diego. Diego. Diego, kapre. 1,000 years na. Pakiusap ko lang sa'yo, manahimik ka na. Huwag mong pilitin na bumalik ito. First time ko itong gagamutin. Pag bumalik ito at sinakal mo pa habang natutulog, Hindi po. sasakalin din kita na hindi mo namamalaya. Sinong gusto mo sa ilang anghel na nakapaligid sa'yo? Alam ko kung ilang piraso sila. Gusto mo sila rin ang papasakal ko sa'yo? Pag sinakal ka nila, dadiretso ka nila doon sa pinakamababang ilalim ng lupa. Isasama ka doon kay Satanas. Gusto mo? Ayoko po. Gusto mong gawin kang hagupitin ka ni Satanas? Pagbuhatin ka doon ng mga kasalanan ng tao? Ayoko. Huwag mong pilitin makapunta ron dahil alam mo kung anong itsura niya. Naintindihan mo, di ba? Wala na! Wala na. Magkantay ka. Pag pinakawalan kita, lumayas ka na, ha? Kailangan makakatulog na to. Naintindihan mo? Opo. Ikaw, Diwata, may tatanong ko sa'yo. Anong pangalan mo, Diwata? Ano? Pinky. Napakaganda ng pangalan mo. Sinaunang panahon. Ilang taong ka na, Diwata? Tagal na rin ako. Sige, pakiusap ko. Kung ikaw ay gabay ng kanyang ama, dati siyang manggagamot ng kanyang ama, tinasalin sa'yo, ang pakiusap ko lang siya, Hanapan ko siya ng manggagamot na magtuturo sa kanya. maghanap siya ng manggagamot tuturo. Tanda mo, ang batas sa langit, ang aking ama lamang ang nagtuturo maggamot bilang instrumento niya. Naintindihan mo? Walang gabay na tuturo sa kanya. Di bali kung inutusan to ng isang tao at ng ganyang tao at utos ng aking ama yun. Naintindihan mo? Kung kaya mo siyang gabayan mo siya. Hindi kita paalisin, pero huwag mong papakilaman ang katawan lupa nito. Kung gabay ka lang, lagi ka lang nakabantay lang sa kanya. Naintindihan mo? Pag-aari pa rin to ng aking ama na si Kristo, na si Jesus. Naintindihan mo? Ikaw, guardian angel niya, ng taong ito, maniwala ka sa akin hindi, makinig ka sa akin. Alam kong naririnig mo ko, guardian angel ng taong ito. Ikaw ang gumabay sa kanya dahil ikaw ay pinadala ng aking ama para gabayan siya. Hindi yung diwatang niya. Ikaw ay nasa labas ka lang ng katawan niya. Huwag mo siyang papasukin, naintindihan mo? Salamat. Ngayon, ikaw, Diwata, naintindihan mo sinasabi ko sa'yo? Kung siya ay nalaglag ng panahon at sinalo mo siya, maraming salamat. Pero ang anghel pa rin itong sumalog. Naintindihan mo? Huwag ka na magmamalaram dahil pasalamat ka, sinabi lang ni Ela. Maraming salamat sa inyong mga anghel. Umakit na kayo sa langit at maraming salamat po Panginoong Jesus sa mga nasa ano. Itira at bumalik na sa akin lahat ng mga anghel ko sa aking katawan. Ngayon, maraming salamat. Pinky, naintindihan mo? Ikaw, Diego, naintindihan mo? Diego! Opo. Matapang si Diego, matipuno ang kanyang boses. Hindi. Marami ka bang ginto? Wala. Wala. Joke lang yun, ha? Gusto ko lang tatawanin to si Diego, eh. Pero sabi ng anghel ko, na totoo daw. Hindi ko pa tinatawag si Magnetico. Gusto mo tawagin ko si Magnetico? Ayoko. Kasing init ng araw yun. Ano yun eh? Pilyong kirby, pilyo. Gusto mo tawagin ko siya? Hindi. Ayaw mo? Maliit lang yun. Parang makinang lang yun na maliit kasi nakilang yun ng butil ng bigas. Pero masakit no kung makagapit o makadikit sa katawan ng tao. Naintindihan mo? Sige. Tigilan nyo na to, ha? Ikaw gabay ka niya. Kung talagang gabay ka niya, binigay na ng lolo at tatay niya, bantayan mo lang itong taong nito, ha? Naintindihan mo na? Naintindihan mo? Ikaw, kapre. Tigilan mo siya, ha? Ikaw, Diwata, naririnig ba ako? Opo. Okay. Naging boses niya. Ano ba pangalan nito? Huwag ka makikinig. Bububugi kita. Ichigo. Ha? Ichigo. Ichiko? Oo. Bantayan mo siya kung gusto mong bantayan. Naintindihan mo, Diwata. Bantayan mo si Ichiko. Sige, magsilayas na kayo. Pakakawalan ko kayo. Pakawalan na siya, mga anghel. Maraming salamat at bumalik na kayo sa lahat. Bumalik na kayo sa akin, Rafael, ang Karngel, Elaia, Wina. Bye-bye. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amen. Tinatawag ko si Ichiko sa loob ng katawan niya. Bumalik ka na. Amen. Dilat. Okay. Baba mo pa mo. May tanong muna ako sa'yo. Ilang minutes na yan? 14. Pakilakasan lang ang sagot, ha? Ang tatay mo ba ay maggagamot dati? Yung lolo ko. Yung tatay mo hindi. Hindi. Hindi, ang lolo mo. Ngayon, pangalawa, saan ka naman nalaglag? Doon sa amin, dating bahay. Matagal na yon? Matagal na. Ano mo to? Kaibigan ko. May sinabi niya kanina, may bahay pa sila. Dati. May bahay pa kayo dati? Sa may batasan.
Batasan, Quezon City, Maynila. Quezon City, sakop sentro ng NCR. Hindi, may sinabi ka dati na meron kayong tiniran na bahay dati na doon nakatira yung kapre. Hindi ko alam yun. Yung isang palok. Saan nga yun? Doon din sa Batasan. Batasan, Pinutol kasi yun. Pinatol. Pinutol. Matagal na siya nagsusubok-subok sa'yo. Ang lolo mo, saan nagagamot? Quezon City din. Sa may Capiz. Capiz, probinsya. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, nasaan lolo mo? Patay na. Patay na. Ang tatay mo, Sa bahay. hindi siya sinalina ng lolo mo. O hindi niya Sa may tita ko. wala lang siyang hilig. Wala. Sa tita ko sinabi. Sa tita mo. Ayun lang, mapapayo ko sa'yo. Babae ka ba lalaki? Lalaki. Hindi kasi Pinky. Hindi. Hindi kasi Diego. Hindi. Sabi mo, Diego pangalan mo eh. Hindi ka ba si Diego? Hindi. Ano pangalan mo? Elmer. Elmer ano? Panigwa. Panigwa. Ngayon, matatanong ko sa'yo, may liwanag ba nakita? O etc. Saan ka ba nakarating? Sa liwanag. Tapos ang init. Sobrang init dito. May mga angin. Liwanag, may nakita ka liwanag at saka ano? Angin. Angel, Mga yung mga ano nila. tumingin ka sa akin ng diretso. Mga hindi simpleng liwanag eh. Parang ginto na ano. Hindi simpleng liwanag, parang ginto. Mm. Narinig niyo po yun, sinabi ni Elmer. Hindi simpleng liwanag, parang ginto. Kung parang ginto, isa lang yun. Kung di si Ella, si Iya lang yun. Kasi sila, para silang ginto pag kuminang. Dahil sa kanilang mga buhok. Kakaibang buhok nila. Bigay yun ng Panginoon sa kanila. Basta kakaibang kerubin lang sila.